na kay ibagbaga kanyang awan ti rumrumuan o hanak nga sumuro. Bakit? Baka nalipatam, siyak ti lalaki dito'y balay. Aramidak ti kayat ko nga aramiden. Handak nga kaya nga kontrolan. Handak nga ipadpada kadagitay na dumata nga under. Nawatam? 死んでいる。 Isa prank lang yan. Kukulat lang. Sino nga talaga ti Ari dito yung balay? Bakit? Prank lang diyan. Bakit kita mo na dito baka matagpat-dak na matag si ulo? Bakit? Surindra kon. Hindi kon. Surindra. Oh, wow. Surrender. O, Padli, kumusta kayo dito? Bossing, darsan tahan nga makauray na dito yung chicks dito eh. Ang kayo nga pumampanaw dito, ha? Dagay chicks, ang mga papampanawon, ag-uray kayo dito. Mailiw da kanyang bossing. Siyak ti bahala, siyak ti manager. Palpaliiwak lang ni bakit ta parubuatak. No makarubuat, tumakasak nga mapansumabat dita. So nga, ibagam kadagita chicks dita, ag-uray da. Busing talaga ako nagpipintas da dito eh. Miss, may sapay man nga round. Busing, darsan ta baka maunang ka. The chicks mo dito eh, nakapinpintas. O sige nga Rod, see you later, alligator. Please, please. Heartbeats. Baka masawahin. Please, please.